Welcome back sa aking YouTube channel, Tres Marias Farm. So ito na nga guys, dahil matagal kaming hindi punta ulit dito sa aming bahay. So ito po, andito kami ngayon. So ayan po, dahil matagal na nga, ayan, masyado nang masukal yung aming likuran. So dito po yan guys, sa isang bahay namin sa kabilang probinsya. So, ayan po si Father, naglilinis po ng kanal. Ito po kasi yung daanan ng tubig kapag palaging naulan dito. Dito dumadaan yung tubig galing dyan sa taas, dyan sa daanan, galing dyan sa paanan ng Bulkang Mayon. So, ayan si Father, oh, hataw na. Magkamas dyan ng mga baging ng mga damo. So, ayan. So, ayan po guys. Para kapag dumating na naman ang tag-ulan, kasi nga panay ang ulan dito sa Bicol region, hindi po maano dyan sa, yung baha. Yung, kumbaga, makakabilo yung agos ng tubig kasi walang mga harang-harang na mga damo or kung ano pang mga anik-anik dyan.
Kaya po, buti na lang nakapaglinis si Father ng aming kali dito or canal. Ayan po, ang lakas-lakas na naman ang ulan. Halos araw-araw, laging maulan dito sa Bicol region, guys. So, ayan. Tuwang-tuwa yung mga tanim kasi laging maulan. Lagi silang nadidiligan. Lalo na yung gabi na yan, guys. So, sarap magulay ng gabi. So, ayan po. Panoorin mo muna natin ang ulan.